Hi guys! So last October 29 to November 1, dahil bakasyon, walang pasok sa school, naisipan namin ni Daddy Nico na umuwi sa amin sa Lawak. So sa mga hindi nakakaalam guys, ang Lawak is pinaggitnaan ng bayan ng Manawag and Binalunan, Pangasinan. So ayan guys, dahil walang pasok ang anak namin, naisipan namin magbakasyon muna sa bahay ng ilang araw. So ayan, tinignan ko ang mga tanim nila sa aming mga bakuran, kung anong mga nakalagay na gulay na andon. So may nakita ko diyang sigarilyas, medyo maliliit pa siya guys. Merong kalabasa, may mga sili dyan, tapos yung iba green, tapos yung iba naman is red na hinog na siya. Tapos meron diyang bulaklak din ng katuray, pero ang tawag namin dyan sa Ilocano is katuday, bulaklak siya. So masarap din siya guys yan na ilaga or igulay. So ayan, naglilibot-libot ako dyan. Tapos meron din palang talbos ng kamuti dyan guys. Ang sarap niyan na ilaga tapos isawsaw sa bagoong na may suka or kalamansi na may sili. Tapos ayan, tingnan na naman guys, sa mahal ng bilihin ngayon, doon sa bakuran namin, pwede kang kumuha ng mga gulay dyan na mga gusto mong igulay or kahit anong gusto mong iluto. Meron ding mga kamatis dyan, pero medyo hilaw pa. Ayan, kukuha ka na lang dyan. Meron ding dahon ng saluyot. So, para kompleto na siya guys, sa mahal ng bilihin ngayon sa palengke. Dyan, libre lang. Tapos, meron ding mga papaya. Tapos, may nakita din akong lemongrass dyan. Lemongrass ba yan guys? Tapos, yan yung mga bulaklak ng katuray. O diba, kukuha ka na lang guys. Ibang-iba talaga ang mga may tanim sa bakuran. Tapos, ayan, meron ding papaya dyan. Pwede na siyang pang tinola. Tapos, pumunta ako sa likod ng bahay namin. Ayan pala yung bukid. Tapos, tignan nyo naman guys. O, tignan nyo yung saging. Ayan pala yung saging na hinog na. Yung nasa likod kanina is hilaw pa po yan guys sa likod ng bahay namin. Yan yung mga hinog na kinuha na ng mga kuya ko. Tapos ayan naman yung laing guys. Yan yung ulam namin that time. Ang sarap dahil nilagyan siya ng gata. Tapos siya naman yung hilaw pa na saging sa likod ng bahay namin. Medyo chinecheck ko pa yan kung matigas na or pwede na siyang i-harvest pero hindi pa daw. So ayan naman guys. Maraming salamat po sa panonood. God bless!